Sa wakas guys, no, nandito na sila. No cap, isa ito sa target kong SSD. Kaya naman sobrang excited ako for this video. Kasi, well, matetesting ko sila. Well guys, honestly, matagal na itong available sa ibang bansa or sa ibang part ng mundo, no, ibang bansa. Pero ngayon lang kasi siya naging available dito sa Pilipinas. Anyway, sa video na to guys, gagawin ko ng unboxing and review itong SSD ng MSI. Walang iba kundi ang MSI Spatium Spatium? Yes. Specifically, the MSI Spatium M390 NVMe M.2 250GB SSD, MSI Spatium M450 PCIe 4.0 NVMe M.2 500GB SSD, MSI Spatium M450 PCIe 4.0 NVMe M.2 1TB SSD. Good evening sa inyo lahat guys. Maraming salamat sa pagkiklik ng video na ito. I really appreciate it. So without any further ado, let's get into the content. SSD guys o solid state drive, isa itong uri ng storage na kung saan mas mabilis ang read and write speed nito kesa or compared doon sa traditional na HDD o kilala din sa tawag na hard drive. Sa paglipas ng panahon guys, nagiging mas available na ang mga SSD para sa mga consumer, no? Yung mga PC build ng consumer kasi mas nagiging affordable na ito maging dito sa Pilipinas. Ayon sa data ni MSI, kasama ang Pilipinas o buong Asia Pacific region sa napakabilis na paglago ng market pagdating sa mga SSDs. Mas mabilis pa kaysa sa United States, Canada at ilan pang first world or tier 1 countries. So for me, in my own opinion, maganda yon kasi unti-unti nang namumulat ang mga tao o mga consumer sa benefit ng SSD para sa ating computer or maging sa gaming consoles. Huwag kayong mag-alala guys dahil sa tingin ko hindi naman totally or tuluyang mawawala ang mga HDD sa ngayon. I think in the future, yes. Pero still, I don't think na mawawala sa circulation ng mga HDD kasi isa ito sa nag-o-offer ng murang price per gig, no? Kasi pag SSD ang binili mo, pag mataas na yung storage capacity, mahal na. Pero ang HDD, kahit pasabihin mong 10 terabytes yan, kahit papano affordable pa rin ng karamihan. Anyway guys, pinadala sa akin ng MSI itong mga bago nilang SSD dito sa Pilipinas para gawan ng unboxing and review. So maraming salamat MSI Gaming Philippines. I really appreciate it. This is actually my first time na gagawa ng review ng SSD or kahit anong storage in general. So bear with me kasi actually medyo kinakabahan ako kasi mag-aano ako dito hindi lang unboxing and review pero gagawa ako dito ng benchmark, no? So i-benchmark ko tong tatlong SSD na to, titignan natin yung performance. So titignan natin yun mamaya. Pero bago tayo pumunta doon sa benchmark or doon sa review, syempre kailangan muna natin tong i-unbox. So tignan natin yung loob. Ano bang meron dito? What's in the box? No? Meron ba ditong surprise? Tara, tignan natin pare-parehas. So ito yung boxes ng mga SSD ni MSI, no? So isang 250GB, isang 500GB at isang 1TB. So right off the bat, mapapansin natin na kinuha or ginamit ng MSI ang color scheme na black and gold tulad ng color scheme nila sa Ace motherboards nila. It's cool and all, pero ako personally, I don't like the color gold sa black, no? I prefer solid black or black and white. Pero kung matatakpan naman to ng M.2 heatsink, so never mind. So guys, buksan natin. Yung una natin buksan is yung 250GB na SSD ni MSI. So this is, I believe that this is the NVMe or this is the PCIe 3.0. So wala tayo ditong 4.0. So ang nasa loob ng box ay solid state drive. I believe this is manual. Yeah, in different languages. Yeah, so sino ba nagbabasa niyan? And this is the SSD itself. Ayan guys. Kita nyo ba yan? Ayan. So tanggalin natin sa loob. Ayan. So ito yung SSD. Ayan. So ayan yung SSD ng MSI. So at least for the 250GB NVMe PCIe 3.0. So ayan. Ito yun. So next naman guys is itong 500GB. Tignan natin kung merong magbabago sa loob or sa packaging or yung sa contents niya, no? So tignan natin. Still same.
Yan, same. So, meron ka tayong manual or I don't know, baka warranty guide. Yan. Tapos, this is the 500GB SSD. Pero this is the PCIe 4.0. Ayan. So, ibig sabihin, mas mabilis siya, no? At least doon sa kanyang sequential read and write speed. So, ayan. So, ayan yung SSD. So, kung titignan natin, halos walang pinagkaiba yung 250GB at yung 500GB, kahit pa sabihin mong itong 250GB ay PCIe 3.0 at itong 500GB ay 4.0 na PCIe 4.0. So yeah, halos wala silang pinagkaiba in terms of physical appearance or yung itsura nila. Okay? So ngayon naman is the 1TB na PCIe 4.0 din. So buksan natin. So again, manual or warranty, I don't know. Tapos, ito na yung mismong ano niya. Ito na yung SSD. Okay, so napansin ko kaagad, no? Napansin ko kaagad na yung ginamit na PCB dito is color black. Nakikita nyo ba? Mag-focus ka. Yan. So yung ano tawag dito, yung PCB is color black. No, kung i-compare natin siya dito sa 250GB at dito sa 500GB, ayan, yung PCB nila or yung printed circuit board is color blue. Hindi ko na alam kung like kita nyo. Nakikita nyo ba? And I don't know kung kita nyo, pero trust me, itong 1TB, ayan, itong 1TB is color black. Tapos ito naman is, or yung the rest, or hindi naman the rest, pero yung dalawang nauna, yung 250GB at 500GB ay color blue. Pero itong 1TB ay color black. Ayan. At ngayon guys, tapos na nating i-unbox ang mga SSD na ito. So ngayon naman, syempre para gawan to ng benchmark, hindi ko naman to magagawa ng benchmark ng ganito lang. So MSI also provided a set of PC or computer na kailangan kong i-build, pero walang gaming case, walang case yon. So maraming salamat MSI for providing the other components for this video. I really appreciate it. Lalo na yung yung hindi nyo sinamahan ng case, kasi para mas madali kong ma-access yung motherboard para palitan ng SSD, nang sa ganun mabilis akong kumbaga spontaneous yung paggawa ko ng video. So I really appreciate it. Saves me a lot of time. So guys, teka lang muna, give me a minute para sa inyo, hours para sa akin. Basically guys, give me a minute lang muna para i-build yung PC. Pero habang binibuild ko yung PC, sasabihin ko sa inyo ang specs nito or yung overview ng specifications netong mga SSD na ito. Then after that, tuloy na tayo. So let's go. Para sa Spatium M390, meron itong 3D NAND flash memory. Meron din itong wide range of options when it comes to capacity, from 250GB up to 2TB depende sa storage needs nyo. It comes with 3300MB per second sequential read and 3000MB per second sequential write para sa speed. Ito ay PCIe Gen 3, so you won't be needing that high or mid-level motherboard and CPU to take advantage of the speed. Definitely one of the best storage option out there kung ikaw ay meron lamang specific budget. Para naman sa mainstream storage, nandito ang MSI Spatium M450 at M470. For the M450, meron itong 3D NAND flash memory, tatlong storage capacity option, 250GB, 500GB at 1TB. PCIe Gen 4 interface with 3600MB per second max sequential read at 3000MB per second for the max sequential write. And last ay yung M470. Meron itong again 3D NAND flash memory, dalawang storage capacity option, 1TB at 2TB. PCIe Gen 4 interface na merong 5,000MB per second at 4,400MB per second para sa kanyang read and write speed respectively. So ngayon naman guys, tapos ko nang i-build at i-benchmark ang mga SSDs. Nga pala guys, ang specs nitong PC build or yung mga components na ginamit ko for this test ay ifa-flash ko na lang dyan sa screen nyo para naman kahit papano ay alam nyo. Ginamit ko guys sa benchmarking software ay yung tinatawag na Crystal Disk Mark 7.0.0 para i-test or i-benchmark ang mga SSDs ni MSI. Nagsagawa ako guys ng tatlong magkakaibang tests para sa tatlong magkakaibang file sizes. 1GB, 4GB at basta 16GB.
Ginawa ko ito guys dahil ang ilan sa mga storage ay mas mataas ang performance pag mas malaking file size ang tinatransfer, and also ang kukunin natin dito ay ang max sequential read and write speeds, so it only makes sense. Also guys, niran ko ang software or ang benchmark ng 5 beses and kinuha ko ang average performance ng bawat SSD. So ngayon guys, nasabi ko na yan, punta na tayo sa resulta ng benchmark. Let's go! Dito sa M390 makikita natin na halos same ang speed performance ng SSD na meron lamang konting pag-angat habang mas lumalaki ang file size. Makikita din natin dito na though 3,300 megabytes per second at 3,000 megabytes per second ang advertised read and write speed ng SSD, ang nakuha lang natin ay about 20 to 50 megabytes per second less para sa read at mas malaking ibinaba na about 190 to 250 megabytes per second para naman sa write speed. In my opinion, para dun sa read speed, okay lang yan since 20 to 50 megabytes per second ay halos hindi mo na mapapansin yan. Pero sa write speed, pag magta-transfer kayo ng file from an external drive to your laptop or desktop, maaaring ramdam nyo ang difference niyan. Pero again, this SSD is PCIe 3.0. It is an entry-level SSD, so don't expect much. Pero if you want a PCIe 4.0 SSD na mas mabilis kaysa sa M390, baka magustuhan mo itong M450 ni MSI. Kasi ayon sa data na nakuha ko sa benchmark, halos ma-reach nito ang advertised speeds for both read and write speeds. Yes, you can argue na 70 to 80 megabytes per second ang difference ng result dun sa advertised speed, pero halata naman na mas mabilis ito kaysa sa PCIe 3.0 ng M390. Pero kung ang gusto mo pa din ay yung todohan sa performance, yung tipong hindi ka na nga kinulang pero may sobra pa, itong M470 for sure magugustuhan mo ito. Ang MSI Spatium M470 ay merong 5,000 megabytes per second at 4,400 or 4,400 megabytes per second advertised speed para sa read and write respectively. Pero sa data na nakuha ko, sa 5 run nitong SSD na ito, nakakuha ako ng more read speed compared sa advertised speed. So meaning lumagpas siya ng about 9 to 12 megabytes per second doon sa 5,000 megabytes per second advertised speed. In real world guys, kung itatranslate natin ang mga data or yung mga value na nakuha ko, itatranslate natin ngayon yan sa real world na performance or yung real world scenario. So ito, babasahin ko yung script kasi medyo medyo mahirap kabisaduhin. So para sa file transfer na M390, 1 gigabyte file transfer ay equal to 0.36 seconds, 4 gigabytes naman ay 1.43 seconds, at ang 16 gigabytes naman ay 5.69 seconds. Next naman guys ay yung sa M450. Okay, so basahin ko lang ulit. 1 gigabyte na file transfer ay 0.35 seconds. Tapos yung 4 gigabytes naman ay 1.38 seconds. Tapos 16 gigabytes ay 5.49 seconds. And last, para sa M470 guys, 1 gigabytes ay 0.23 seconds. Grabe, 0.23 para sa 1 gigabyte na file, no? So sa 4 gigabytes ay equal to 0.93 seconds. At last, 16 gigabytes ay 3.76 seconds. Grabe yan. 3.76 seconds, 16 gigabytes yung file size. 3 segundo mo lang ita-transfer. Oh my God. So guys, if you are in the market of a new SSD, pwede nyo isama sa pagpipilian nyo ang mga bagong SSDs ni MSI. And that is it for the video guys. Maraming salamat. And syempre, once again, maraming salamat MSI for making this video possible. I really appreciate it. And so as usual guys, kung nagustuhan nyo yung video, please hit the like button. And kung hindi nyo naman nagustuhan, you can dislike it. You can do whatever you want. It's a free country. Pero, para naman magandang araw nating lahat, like nyo lang. Also guys, comment kayo sa comment section down below. Let me know kung gumagamit ba kayo ng SSD na PCIe 3.0 o yung 4.0. Kasi curious lang ako malaman kung sino-sino ba yung mga gumagamit nung, sabihin na natin old school na 3.0, kasi may mga bago na ngayon na 4.0. And actually, may bago na nga na 5.0. So hindi pa nare-release, pero for sure magkakaroon. So, let me know, ano pa yung ginagamit nyo? 3.0 o 4.0? Also guys, subscribe kayo dito sa channel kasi napakarami pang tech-related videos as well as unboxing and reviews, PC building videos coming up very soon. Once again guys, my name is CJ and magkita-kita tayong lahat sa susunod kong video.